The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Biga, Catanduanes. Ang mag-ama na sila Oscar at Jason Tarnate. Parehas na magsasaka ang hindi lamang nawala ng bahay pati na rin hanap buhay ay winasak ng bagyong Pipito. Makakausap natin ang mag-ama na sila Oscar at Jason Tarnate. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Opo, tatay, kumusta po kayo ngayon dyan po sa inyong lokasyon matapos po itong si bagyong Pipito? Totally damage po ang aking bahay. Talagang nasira lahat. Opo, talagang totally wash out po yung bahay ninyo, tatay. Opo. Opo. Tatay, kitang-kita po sa pictures na ipinadala nyo po kung gaano nawasak ng bagyong Pipito ang bahay po ninyo. So, sa ngayon po, Tatay Pipito, saan po kayo naninirahan pansamantala? Gumawa lang po ako ng ng 4 na yero o kaya 5 para mayroon lang kami masilungan. Opo, so yung yero, inayos nyo po muna pansamantala para doon po muna kayo pansamantalang nakasilong. Opo, doon lang kami muna nagsisilong. Opo. Nagkabit ako ng 2x2 na pinako ko sa haligi para doon lang muna kami magpapahinga pagkagabi. Opo. Tatay, sa mga gamit po ninyo, talagang lahat po nabasa. Meron pa rin bang napakinabangan or talagang wala na po kayong maaring magamit pa? Konti na lang po magagamit ko dahil puro basa talaga. Opo, talagang itong si Bagyong Pipito talagang perwisyo. Ano po, tay? Opo. Opo. Tay, kumusta po yung hanap buhay po ninyo? Sa ngayon po talagang wala nang hanap buhay ngayon dahil nasira ng ng bagyong Pipito. Yung mga abaka ko halos puro bagsak na. Opo. Nung kasagsagan po, tatay, ng Bagyong Pipito, dyan po ba kayo sa bahay mismo ninyo inabutan ng bagyo or nagsilikas po kayo? Naglikas po kami dito sa katabing eskwelahan, sa katabi ng bahay namin. May eskwelahan ito, doon muna kami lumikas. Opo. Sa inyo pong pagtatansya, tay, nasa magkano po ba yung danyos na iniwan po nitong si Bagyong Pipito? Kumusta po, tay? Yung bahay po ninyo, sirang-sira, yung mga gamit po ninyo, sira din. Kung inyo pong i-assess, nasa magkano po tayo yung perwisyo po nitong Pipito sa inyo po, tay? Malaki
malaki po talaga dahil yung lahat ng yero halos nagkapunit-punit na po. Buong bahay. Mhm. Pati mga dingding lahat puro nasira. Opo. Yung haligi, naputol-putol na yung haligi kaya nabuhat yung ano na pag ano ng habagat na hangin. Mhm. Nadala yung bahay na baliktad. Opo. Sa loob ng bahay, tay, ilan po kayong miyembro ng pamilya? Ano lang po kami, kasi yung anak ko may pamilya na rin. Mhm. So, ang nasa bahay na, yung anak kong bunso at saka ako. Opo. Tay, nababanggit nyo, isa po kayong magsasaka, tama? Opo, Opo. Kumusta po yung mga pananim po ninyo? Ilang buwan po yung pinaghirapan at gayon po yung nangyari? Talagang napinsala po Talagang nitong si Bagyong sinasira po. Pipito. nasira talaga po yung mga pananim ko. Mhm. Opo, ano yung mga pananim nyo, tay? Palay po ba? Mga gulay? Palay at kang kaso hindi na mapicturan kasi ano na sirang-sira na. Opo, yung palay. Mga ilang buwan nyo po yung tay tinanim? Ha? Mga ilang buwan nyo po yung tinanim? Ano po yun, tinanim namin yung bali pangalawang buwan na nga. Ngayon, malapit na mong anihin sana. Opo, malapit na sanang anihin, ano? So, ibig sabihin, bago pa man po dumating si Bagyong Pipito, hindi pa po yun pwedeng anihin. Tay, Takpan na yun talaga. Malapit ng anihin. opo. So, hindi pa pwedeng anihin, tay. Hindi po pwedeng, hindi nyo man lang po inani muna bago po dumating si Bagyong Pipito. Alanganin pa, ma'am. So ngayon, puro talaga na sira lahat. Alanganin pa, so inayaan nyo na lang po, ano, tay, kasi parehas din naman, hindi mapapakinabangan dahil alanganin pa. Hindi na talaga mapapakinabangan. Opo. So, paano yan, tay? Yung pananim po ninyo, nasira nitong si Bagyong Pipito, yung bahay po ninyo, sirang-sira. Paano po kayo nakakaraos po sa pang-araw-araw? Saan po kayo kumukuha? Ay, nag-relief man dito sa amin ng yun man lang muna kaming pangugas sa pagkain. Mhm. So, umaasa na po Meron muna kayo naman. sa mga bigay-bigay, sa mga relief food. So, sa mga relief na food na yun lang ang amin natatanggap. Opo. Bago magbagyo yun, meron kaming na-stock na pagkain. Kaya, so Opo. ngayon napakabagyo, wala na talaga. Opo, yung bahay po ba nyo, tay, dyan sa Catanduanes ay talagang bagyuhin? Ha? Palagi po bang binibisita ng bagyo dyan po sa inyong lugar? Pag nito mag-December, talagang malimit po talaga dito nagkakaroon ng bagyo. Opo. Pangilang beses na po bang naranasan nyo yung super typhoon talaga dyan po sa inyong lugar? Bali, pangalawang bisis na po. Pangalawang beses. So, ibig sabihin, yung unang beses din po, nasira din po ba yung bahay ninyo? Opo, kaso hindi man ako nakapag-report nung totally damaged man yung bahay ko. Pero maliit pa yung bahay ko dati. Opo. Ngayon, medyo bahay ko. Dahil tinulungan din ako ng kapatid kong na maayos yung bahay. Mhm. So ngayon po tay, ano po yung plano po ninyo tay? Ano po yung plano nyo dyan sa bahay po ninyo? Dyan pa rin po ba kayo babalik? Aayusin nyo yung bahay nyo at dyan pa rin po kayo titira? Dito pa rin po, pero talagang kailangan talaga yung pundasyon talaga ng bahay dapat sigurado na. Opo, dapat typhoon proof. Ano po tay? Opo, kung pwede sanang mahalo block na o kaya mabuhos yung poste, pwede nang pwede nang ibalik uli yung pagtayo ng bahay, pero hindi lang masyadong matakas. Opo. Sabi niyo po tay, pangalawang beses na po itong nangyari sa bahay po ninyo na talagang sinira po ng bagyo. Ngayon pong pangalawang beses, ano po yung pakiramdam niyo tay? Na
grabe po yung pinaghirapan nyo, matayo yung bahay nyo, pinag-ipunan nyo po yan, tapos sa isang iglap lang po, sa isang daan po lang ni Typhoon Pipito, ganyan na po yung nangyari sa bahay nyo, Tay. Wala na wala na ako ay mahirap lang ako eh. Talagang sariling sikap lang paggawa ng bahay. Opo. Mhm. Sa ngayon talagang hindi ko alam kung saan ako kukuha ng ipapagawa ko ng bahay. Opo. Ilan po ba tayong anak po ninyo? Yung nandito sa bahay, dalawa lang. Yung isa may asawa na. Opo. Tapos? Pero malapit man dito. Opo. Malapit man dito yung bahay nung anak kong isa. Asawa na. Opo, yung isa po na anak nyo nasa Maynila. Yung iba nasa Maynila. Opo. Yung tatlo yung nasa Maynila. Ilan po yung anak nyo nasa Maynila, Tay? Bali, 4. 4, yung nasa Maynila. Lahat na po ba sila may mga kanya-kanyang pamilya? Yung isa lang. Yung isa lang nasa yung panganay ko, yun lang may anak na. Opo. Nung nangyari po ito sa bahay nyo, Tay, ano po yung sabi ng mga anak po ninyo? Alam ba nila yung nangyari dyan sa bahay po ninyo? Alam na nila yan dahil nakikita sa Facebook. O yun. So, ano sabi daw, Tay? Magpapadala ba daw ng tulong para mapaayos po yung bahay ninyo? Mahina pa kasi ang kanilang income. Ayun. Dahil extra pa na trabaho. Opo. Eto, Tay, makinig po kayo, Tay, makinig po kayo dahil alam po namin yung pakiramdam ninyo na pinaghirapan nyo po yung bahay ninyo at ganyan po yung nangyari, winasak lang po ni Bagyong Pipito. Tay, para po sa agarang pagtugon sa pangangailangan po ninyo, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am Melinda Ibio ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Mel. Hello, magandang hapon. Tay, makinig po kayo, tanungin po natin kung ano po yung tulong mula sa Ako Bicol Party List. Nasa linya ang spokesperson or political officer ng Ako Bicol Party List. Miss Sally, magandang hapon. Magandang hapon, Miss Lenny. Magandang hapon din po sa lahat ng mga nanonood sa programa lang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman at Saldico at mga nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon, Legazpi. Apo. Magandang hapon sa muli, Miss Sally. Pasensya ka na kasi kanina si Ma'am Mel dapat yung makakausap natin, kaya lang mahina yung signal doon sa Catanduanes. Kaya syempre to the rescue ang pinakamagaling na political officer ng Ako Bicol Party List. Miss Sally, ano po ba yung maaring maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List para po dito kay Tatay Oscar at kay Jason na hindi lamang yung bahay ang nasira, pati na rin yung kanilang hanap buhay ay naapektuhan itong nagdaang si Bagyong Pipito? Yes po, nakita ko nga po yung mga larawan ng nasirang bahay ni Tatay Oscar Tarnate ng Biga Catanduanes. Talagang nakakalambot ng tuhod, di ba? Kung sa kalagayan natin nangyari yan, talagang manlulumo po tayo considering na si Tatay ay 67 years old na at yung kanyang anak ay nasa 24 at ang mga anak niya ay mga nasa iba't ibang lugar na at may sarili ng pamilya. Kaya po agad-agad po nang malaman po ng Ako Bicol at ni Congressman Saldico ang kalagayan ni Tatay, agad pong na-approve po yung ibibigay na tulong na 5,000 at mayroon din po siyang construction materials na ihahatid po ng staff ng Ako Bicol at food packs po para po sa makatulong po sa kanyang pang-araw-araw. Ayun. Maraming salamat, Miss Sally. Tatay Oscar, napakinggan niyo po si Miss Sally. May iaabot po sa inyo na 5,000 pesos at syempre yung iba pang pambili niyo po ng housing materials para maayos po yung bahay po ninyo at food pack para naman po makatulong po sa inyong pangangailangan, Tatay Oscar. Salamat po.
Maghihintayin ko na lang po kung kailan darating yan. Opo, wag po kayong mag-alala, Tatay Oscar, sa lalong mas madaling panahon po, ay maiabot po sa inyo, Tatay, yung ipinangako po ng Ako Bicol Party List. Sa katunayan po niyan, Tatay, may team po kami ngayon na naandyan po ngayon sa Catanduanes at pupunta po sila mismo dyan po sa inyong lugar, Tatay, para po maibigay sa inyo yung tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Abangan niyo po, Tatay, sila, ha? Opo. Ayun. So ano yung pakiramdam nyo, Tay, na kahit ganun po yung nangyari po sa inyo, meron pong Ako Bicol Party List na handa pong tumulong po sa inyo, Tatay? Maraming salamat naman sa intindihan naman yung kalagayan namin. Opo. With that po, Miss Sally Luces, maraming salamat po sa agarang pagtugon at pagtulong sa pangangailangan nila Tatay Oscar dyan sa Catanduanes. Opo, at yan po ay inisyatibo ng ating mahal na congressman na si Congressman Saldico upang makatulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga naapektuhan po ng nakaraang bagyong Pipito. So yan po, maraming salamat din po. Nandito po ang inyong lingkod sa Camarines Norte. Maraming salamat, Miss Sally Luces, ang political officer ng Ako Bicol Party List. Tatay sa muli at Tatay Oscar, maraming salamat po. Maraming salamat din po. Apo, maraming salamat. Samantala mga kaaksyon, habang ang ilan sa atin ay kanya-kanya na ang pagbawi mula sa mga sunod-sunod na bagyong nagdaan, hindi pa rin maiwasan na ilan rin sa ating mga kababayan ang hirap na makabawi. Tulad na lamang ng isang pamilyang ating personal na binisita sa Ligaw Albay. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Pag walang ulam, ayan, may asin pa naman. At saka, kung may yung mantika, bagang nalagyan ng tauyo, yan, okay na yan. Tauyo, okay na, nakakaraos na yan. Mga ka-aksyon, andito tayo ngayon sa Barangay Tastas, Ligaw City upang kamustahin ang sitwasyon ng buhay ng pamilya Sepulveda. Sila'y matapos na salantahin ng bagyong Christine, kung saan nabagsakan ang kanilang bahay ng isang malaking punong kahoy. Ang tamang oras na po, nanay. So, nanay, saan po dito yung punong kahoy po na bumagsak po sa bahay niyo? Pwede niyong itulong po sa amin natin. Hindi dito, galing dyan sa puso ng nira ng Alepo, biglang bagsak dito. Hanggang doon na sila yung na konti na lang, dadapa na hanggang dito. Sitas ko nga din, maganda-ganda ang laban nyo. Ito po yung punong kahoy na nabuwal at bumagsak sa kanilang bahay, kung saan makikita nyo naman ang laking pinsalang na idulot nito sa kanila. Yung bagyo po, ma'am, noong October 22. Tapos nung bago mag-5, talagang kailangan namin mag-evacuate. Nag-evacuate po kami sa kapitbahay namin dyan. Tapos po, nung kinabukasan po, nakita namin na nabagsakan na pala ng malaking punong kahoy, ng bulak, yung bahay po namin. Siyempre po, nalungkot kami kasi wala man kaming ibang bahay pa na matitirhan kung talagang masasira ng tuluyan yung bahay namin. So itong bahay na to, hindi na siya safe na matulugan po. Ngayon po, inalis lang po namin yung ibang part ng namin, mga damit.
yung mga damitan namin kasi baka anytime po mababagsak na po yung bahay namin. So ngayon po nakikitira lang muna kami sa tito namin tapos sa bahay ng kuya ko. Pero hindi naman po anytime po kasi pwedeng umuwi yung kuya ko kaya wala din talaga kami matutuluyan ng iba. Yung iniisip po din po namin bagay yung safety ng mga bata na nakatira po dito sa amin. Hindi kami makaipon ng pangpabahay kasi mas uunahin po namin yung pangkain. Tapos po yung pangkain naman namin hindi naman ganun ka-stable. Parang mahirap po sa amin kasi hindi namin alam kung saan kami magsimula na paano kami makakapag-start ulit ng ganito. Kasi nga marami po kami dito sa bahay. Hindi na po talaga siya pwede kasi anytime po pwede siyang bumagsak. Yun nga, mahirap din yung mag-ipon din kasi nga maliliit pa yung mga gastos po talaga. Ito yung nabagsakan mismo, itong pinakaganito, itong pinakadulo. Kaya ayun po, nakuan talagang parang alkas na po baga so yung wall. Yung papa ko, nag-effort na lang siya tsaka yung asawa ko natanggalin yung mga sanga-sanga na kaya nila tsaka ito. Itong bahay namin talaga kasi 'di ba, marami na ring mga bagyong dumating. Kaya yung iba sira na talaga yung ibang part. Pero nung time na yun, okay pa, hindi naman siya ganito pa hindi pa naman siya ganito ka Ngayon lang sira. bagyo talaga. Opo, mas nasira lang talaga siya nung bagyo. Siyempre, nung una, darating na kako yung bagyo, ito na naman ang natin. Sitwasyon, ligpit dito, ligpit diyan, ang hirap. Tapos magsiksikan tayo dito. Pero kako, baka mahirap itong bahay natin kasi medyo hindi na matibay. Takot ako kasi, di ba may bundok diyan sa kabay. Sabi ko, di ba uso ang landslide, di ba ngayon? Kasi lalambot yung lupa sa lakas ng ulan. Naku, paano kaya? Gusto ko nanalangin na lang kami kasi siyempre, paano kayo kung mag-landslide galing bundok? Siyempre, hirap noon. Kaya lang, sabi ko, bahala na ang Panginoong Diyos kasi siyempre, siya naman ang natin, kanlungan natin. Di naman namin inaasahan yan na matutumbahan itong bahay namin. Sabi ko, wala na tayong magagawa nito. Kaya lang, siyempre, tatanggapin na lang natin kung kahit masakit sa loob, kahit malungkot. Siyempre, wala tayong magagawa na palitan, magsikap. Sabi ko nga, magsikap na naman tayo sa best na makakaya. Kung minsan walang ulam. Walang ulam. Kagaya mo yun, nanay, Iniisip ko nga kung halimbawa mangutang muna ako diyan sa tindahan para yung mga bata lang, ako hindi na. Hindi ko naman iniisip yung sa aking sarili kasi ako matanda na eh. Sabi ko, pansamantala lang to be. Pag mayroon na tayo naman, pag magsweldo si lolo mo, baka bilhin na naman tayo ng ng ulam. Asan si Crisel? Crisel? Ako rin siya mamaya. Bilisan mo. Ito na. Pipicturin nga na habang kanino to? Masaya yan, masaya. Kumbaga, satisfied. Lagi. Walang nanay, ano na lang yung best option nyo lang, hindi sa kusina lang. Asin, tubig, toyo, ganyan. Tapos yung apo ko, Lola, may tayo pa tayo dyan. Ay, may tayo dyan, may mantika na pinagprituhan ng sabi niya, masarap nun. Dito sa barangay namin, hindi naman kami nakakuha ng relief kasi yung nauna, yung may mga nabaha doon. Okay lang sa amin yun kasi mas naiintindihan naman namin. Gayon
Gayon pa man mga kaaksyon, nasira man ang kanilang tahanan at kinakapos sa pang-araw-araw na pangangailangan, positibong muli silang babangon at patuloy na lalaban sa anumang hamon ng buhay. Hello po, Congressman Saldico. Ako po si Christine Joyce Sepulveda at ako po ay isa sa mga residente po na humingi po ng tulong sa inyo na kung ano man po yung bagay po na maaari niyo po sa aming maitulong. Lalo na po ngayon yung bahay po namin ay hindi na po siya safe na matirahan. Anytime po pwede siyang maggumuho. Sana po matulungan niyo po kami kasi hindi po namin alam kung saan po kami mag-aumpisa po. At yan nga mga ka-aksyon ang sitwasyon nila matapos itong si Bagyong Christine. At ngayong hapon kasama natin live sa ating studio ang mag-ina na sila Clarita Barboso at Christine Joy Sepulveda. Magandang hapon po sa inyo nanay at ate. Magandang hapon din po ma'am Opo. sa inyo. Kumusta po kayo matapos po itong si Bagyong Christine at dumaan naman si Bagyong Pipito? Ito, sa awa ng Diyos, dahil sa prepare na bago yung bagyo, nakapag-prepare naman kami na hindi kami Yung nangyari ng Bagyong Christine, sana hindi na maulit ngayong si Oo, Pipito. hindi na Opo. maulit kasi Pero doon pa rin po kayo, Nay, nakatira matapos po itong si Bagyong Pipito. Doon pa rin po kayo. doon pa rin kami. Kaya lang, nakikitira lang muna kami doon sa kapitbahay namin kasi hindi nga safe yung bahay namin kasi tinukod-tukod na lang namin ng kahoy para opo. medyo may masisilungan pa rin kami. Mhm. So, ibig sabihin ay kasagsagan ni Bagyong Pipito, wala na po kayo doon sa bahay Opo, na yon. opo. Doon muna kayo sa kapitbahay niyo Opo. nakituloy. Opo. Kumusta, Nay? Nakabawi na po ba kayo matapos ito pong nagdaang bagyo? Ganun pa rin, yung pa rin kami, nagsusumikap na makabangon din kasi wala pa rin kaming sapat na yung mga pangangailangan, yung mga lahat na mga pangkain, yung ganun. Kasi marami kasi kami sa bahay, hindi lang. Opo, nakita po nga namin, Opo. marami pong mga bata. Lahat Ano yun. po yun, mga apo po ninyo? Apo ko, kasi yung nanay noon na namatay din nung pandemic kasi sa akin na rin nakatira. Ayun. Oo. So, kayo na po yung nagsilbing nanay at Oo. lola po Oo. nila. Opo. Ayun. So, nabanggit niyo po kanina, Nay, doon po sa interview sa inyo na wala po kayong na-receive na kahit ano pong tulong or relief goods. Opo. Yung nakakuha ng relief good, yung doon sa may malapit sa may ilog kasi yun binaha sila doon. Yun lang ang nabigyan nila. Pero yung sa amin, okay lang naman yung kahit hindi kami kasi mas sila yung napili na nabigyan nila kasi mas marami silang kasi yung baha doon sa kanila. Opo, mas prioritize po yung mga binaha. Opo, naintindihan Pero alam po ng barangay yung nangyari po sa inyo, sa bahay po ninyo. Alam din naman po. Mhm. Alam din naman nila. Opo. Si Mr. po, asan? Nagko-construction lang po si Nung panahon po nung bagyo, kasama niyo po siya? Opo. Doon din sa bahay. Opo. So, ano lang po yung ginawa nyo doon sa bahay nyo? Dahil nakita po namin na talagang matutumba na, talagang inumpagan po ng kahoy. Tinukod-tukod lang muna. Inalis yung mga nakasagabal doon. Kahit namamaga yung mga braso ng asawa ko kasi dahil sa trabaho, pasmado na. Opo. Yun. Pag umuulan po, kumusta po sa loob ng bahay? Umuulan din po ba? Tumutulo po. Kasi may yung nabagsakan doon sa kabilang side, yung bang nahati na yung yung yero, tinatapalan na lang namin ng trapal yung mga Opo. damit namin na nalagay namin sa sako-sako Opo. kasi mahirap kasi. Ano yung pakiramdam nyo, Nay, na gano'n na nga lang kasimple yung bahay po ninyo, tapos dinaganan pa ng malaking puno dahil po ditong nagdaang si Bagyong Christine? Parang nalulungkot ako, parang naaawa ako sa sarili ko kasi 'di ba matagal na rin akong gustong mayroong magandang tirahan kaya lang hindi kinakaya. Tapos pagdating ng ganyang may bagyo, ligpit, tapos naman pag ang hirap-hirap, parang pagod na pagod. Opo. Nakakapagod din lalo pa may mga bata pa. Kaya iyon sabi ko okay lang basta walang lang tayong sakit ganoon.
Pero nagsusumika pa rin kami na makaahon din sa hirap. Opo. Ano nararamdaman nyo na tuwing may papalapit na bagyo? Lalo na ngayon, meron na naman pong parating na bagyo na Worried na worried palagi. Parang laging nakatingin sa langit. Sana wag na lang tumuloy ang bagyo kasi ang hirap nga. Opo. Hindi na lang yung ako, yung mga bata, yung iniisip Lagi ko. yung iniisip nyo po yung kalagayan, yung Mga sitwasyon bata, po ng oo. mga bata, yung mga Tapos apo yung po mga ninyo. gamit, yung mga gamit sa school, baka magkanda basa, yun ang una kong inaano kasi Ano po yung siyempre, sinasabi ng mga apo po ninyo dahil dito sa nangyaring sitwasyon ng bahay po ninyo, tuwing may bagyo, ano po yung sinasabi ng mga apo po ninyo? wala lang. Yung mga bata naman kasi parang wala naman silang... Walang alam, yung problema. parang walang. Pero nakikita naman nila ako pa sa yung bang kawawa. Yun nga, kasi yung mga apo ko kasi mga mababait Wag kawawa naman ni Lula. Tapos na-appreciate ko sila pagka ganyan nakikita nila akong napapagod. Nagsasabi yan, I love you po Lula. Ayun. Tuwang Yun yung tuwa na pinaka-the ako. best, Lola. Tuwang-tuwa na ako Sa kasi, kabila po ng kahirapan, sa sobrang pagod. tapos pag nakaluto ako niya na, kunwari, may sardinas na may malunggay, ang sarap-sarap ng kain nila niyan. Kasi, sabi niyan, wow, thank you Lula, ang sarap-sarap pa ng niluto mo sa amin. Sabi ko, Ayun. "Oy, So napapawi talaga?" po yung Oo, hirap, yun. pagod, Oo. problema. Oo, yan kasi, kaya yung Opo. na masaya ako sa mga ganyan, kahit na mahirap nga tayo, pero andyan kayo na, nakakapag... Opo. Dito naman ako kay ate. Ate, Puso. kumusta? Ito po, Nag-aaral pa po kayo, may trabaho na? nag-aaral po ako ng college po. College. Saan kayo nag-aaral? Sa Ligao Community College Ligaw po. Community College. Ano yung course mo? BSED English po. Okay. So, gusto mong maging Guro po. teacher din? Opo. Opo. So, ngayon nakita mo yung sitwasyon ng bahay po ninyo. Kumusta? Naapektuhan ba yung pag-aaral mo? Opo, kasi sa school nga nakaka-stress na. Tapos, lalo nung dumating po yung Pepito, parang nag-worry ulit ako na paano pag na-wash out yung bahay, yung mga gamit namin. Hindi namin alam kung saan na dadalhin. Kaya mabuti po yung Pepito, hindi na masyadong malakas. Kaya na rin po. Yung mga kasagsagan ng Bagyong Christine, nandun kayo sa bahay niyo, di ba? Nag-evacuate po kami. Nag-evacuate na Opo. rin kayo. Yung lugar ba nyo talagang bahain or Hindi po siya first time yung bahain. na-experience na ganito yung resulta ng bagyo? Opo, ngayon lang talaga sa tagal ng bagyo na mga dumating dito sa atin sa Bicol. Ito lang talaga yung nagkaroon yung bumagsak talaga yung puno sa bahay. Pero kung wala sana yung punong yon, kumusta yung sitwasyon ng bahay ninyo? Yung bahay na po na yun, matanda na rin siya pero pwede pang tirahan talaga. Talagang nakakatulong pa sa amin yung bahay na yun. Ano yung pakiramdam mo ngayon na ganun yung sitwasyon ng bahay nyo, matanda na yung mga magulang mo, Opo. pero nag-aaral ka pa? Opo. Andun ba yung eagerness mo na parang gusto mo nang makatulong? Opo. Kaya ginrab ko din po yung opportunity na makapag-aral po ako kasi yung likom ko po, rin po siya ng government. Binibigyan ng suporta. Kaya po, ginrab ko na yung opportunity na yun kasi mas iniisip ko po yung future ko sa family ko at para din po sa mga magulang Pag ko. nakapagtapos ka na ng pag-aaral, ano yung gusto mong mangyari ngayon? Ano yung may tutulong mo sa pamilya mo? Malaki po yung pangarap ko po para sa kanila. Yung Tulad ng? magandang tirahan at saka stable na, kunyari po, sari-sari store, mga ganun po. So kung ngayon meron ka lang sanang trabaho, meron ka ng kakayahan, iaalis mo na ba yung pamilya mo doon sa Opo. lugar na yun? Mas papabutihin ko po yung pamumuhay po namin at sila din po. Opo. Ano yung mensahe mo kay nanay? Dahil syempre napakatatag ni Opo. nanay. Ang message ko po kay mama, Sabihin mo sa kanya. Ma, thank you so much kasi kahit na may mga asawa na kami, nandyan ka pa rin para sa amin. Kahit na dapat hindi mo na kami iisipin kasi may mga pamilya na rin kami. Salamat kasi kahit PWD ka na, dahil sa paningin mo, yung sa eyes mo, nandyan ka pa rin para supportan po kami. Ayun. Yun po. May asawa ka na rin pala. Opo. Ayun. Pero nag-aaral ka pa. Opo. Nanay, PWD ka na. Opo. Pero andyan talaga yung pag-asikaso mo sa mga apo mo. Opo, kasi iniisip ko kasi na pamilya lang talaga ang makakapagpapasaya sa
isang magulang. Opo. The reason why pinaminsahe ko po ikaw sa nanay mo, para at least maibsa naman yung bigat na nararamdaman ni nanay. Ano na alam mo na, sabi Opo. nga, gamit lang yan. Opo. Diba? Gamit lang yan. Pero ang pinaka-importante, buo kayong pamilya. Yes. Opo. So, pero nanay, dahil dyan, ate, para sa agarang pagtugon sa pangangailangan po ninyo, dahil alam po namin na talagang naapektuhan kayo nitong nagdaang si Bagyong Christine, nasa kabilang linya ng telepono pa rin si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Miss Sally. Magandang hapon muli, Miss Remy. Magandang hapon din po uli sa mga nanonood sa inyong programa Ako Bicol Tabang Ora mismo at mga nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon. Ayan, Miss Sally, eto, isa na naman na pamilya ang naapektuhan itong si Bagyong Christine. Nakita mo naman na talagang totally, yung bahay po nila ay talagang parang wala ng lakas dahil nabagsakan itong kahoy ng, bulak or kayo dito sa ating lugar, Miss Sally. So, ngayon, ano po ba yung tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Yes po, nang malaman po ni Congressman Saldico ang nangyari po kay nanay na taga-Ligaw, agad po siyang nagpadala po ng 10,000 upang ibigay po sa kanila para makapag-start po sila na mapaayos ang kanilang bahay. At siyempre, makakatanggap din po sila ng food truck sa kanilang pangailangan sa araw-araw. Opo. So, napakinggan niyo po, nanay. Opo. Nasa magkano daw? 10,000. So, napakalakas talaga ng yung panrinig ni nanay. Talagang malinaw na malinaw. 10,000 pesos. Maraming salamat, Miss Sally. Alam ko po na very busy ka ngayon. At ang pinaka-importante, yung pagtugon ng Ako Bicol Party List sa paraan niyo po ay nakarating yung tulong para kina nanay. Maraming salamat, Miss Sally Luces. Apo, walang anuman po at yan po ang kagustuhan din po ng ating mahal na chairman na si Congressman Saldi po na makatulong po sa ating mga kababayan na talagang naapektuhang lubha ng nakaraang bagyong Christine ang Pipito. Apo. So yan po, maraming salamat din po. Maraming Maraming salamat. salamat Nanay, ano po. po yung gusto nyong sabihin kay Miss Sally at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po, ma'am, dahil patuloy kayong tumutulong sa katulad sa amin na apektuhan ng mga kalamidad na katulad nga dito. Maraming salamat po. Ayan. Mabuhay po kayo. Maraming salamat sa muli, Miss Sally Luces. Ika naman, ate. Ano yung masasabi mo na hindi nagpabaya yung Ako Bicol Party List sa pagtugon po sa inyo ngayon po na panahon na talagang kayo po ay, yung bahay po ninyo ay na-damage po nitong si Bagyong Christine? Una-una po, nagpapasalamat po ako sa ating Ama sa Langit na pinagkalooban po kami ng mga katulad po ninyo, ang Ako Bicol Party List po, na maging special instrument po ng Diyos para makatulong po sa mga katulad po namin na nangangailangan sa mga panahon po na ganito po. Ayun, maraming salamat. Ito po, nanay, tanggapin niyo po ito. Andito na po sa akin yung 10,000 pesos, nanay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nanay, 10,000 piso po mula sa Ako Bicol Party List. Tanggapin Salamat niyo po. po yan at sana po Thank you po. simula po ulit kayo para maayos po yung bahay po ninyo. Opo. Ayan. At syempre, hindi pa po dyan nagtatapos yung tulong mula sa Ako Bicol Party List. Eto pa, food pack mula din sa Ako Bicol Tabang Ora mismo program. Salamat po, ma'am. Apo. Salamat po. Gumaan po ba yung pakiramdam nyo, nay? Opo. Apo, okay lang Salamat. po ba kung may dumaan pang bagyo? Handa na kayo, nay? Siyempre, lagi tayong handa. Ayan, para, yun ang pinaka-importante. Pero ang hiling po natin, katulad nga sabi ni ate, lagi tayong manalangin sa Poong May Kapal dahil siya po yung Palagi po. way para po tayo ay mailigtas. Ano po, nay? Opo, palagi po. Ayan. Salamat po kay Congressman Saldico, tsaka sa Ako Bicol Party List. Ayan. Thank So, you sabi po. nga po, nanay, bagyo lang yan. Bicolano po tayo. Oo, Uragon. Uragon. Mga ka-aksyon, yan po si nanay at yung tulong mula sa Ako Bicol Party List. Salamat kay Miss Sally Luces at kay Congressman Saldico. Mga ka-aksyon, eto na sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ang pagtugon ng programa sa pamilyang iniwan ng nasawi ang kanilang padre de pamilya matapos itong sumabit sa kable ng kuryente. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin
manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, mula naman sa Pulangi, Albay, kung inyong maalala, isang lalaki ang nasawi matapos itong sumabit sa nakalaylay na kable ng kuryente noong kasagsagan ng Bagyong Christine. At nang ipaabot ito sa ating programa, ay ora mismo tayong tumugon at bumisita sa pamilya. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Responsable, madiskarte at mapagmahal na padre de pamilya. Ganyan kung ilarawan ng 48 taong gulang na si Glenda Agoho, ang kanyang asawa na si Renato Agoho. Ngunit sa hindi inaasahang trahedya, ang sanay bibili lang ng gas para sa kanilang gasera o lampara ay ang oras na magbibigay dilim sa kanilang pamilya. Nito lamang ika-23 ng Oktubre, isang araw matapos manalasa ang Bagyong Christine, apektado ang supply ng kuryente at tanging gasera at kandila ang nagsisilbing pansamantalang liwanag sa karamihang kabayan sa Albay. Sakay ng motorsiklo habang papunta sa tindahan si Renato ay aksidenteng hindi nito nakita ang nakalaylay na kable ng kuryente, rason upang sumabit ang kanyang leeg at sumemplang ito sa kalsada. Yung oras po, nung bibili po siya ng gas, panggasera po. Wala pong kuryente po nun. Kamotor po siya, mga siguro 5 na. Sumabit po sa kuryente sa wire, yung leeg niya. Di nakita yung wire, tumama po dito sa leeg niya. Pinuntaan ko po. Hindi ko na po nakausap, wala na po talaga. Hindi na po nagsasalita. Po, nadala po namin, hindi na po umabot. Dito po, baak po ito. Kwento ni Glenda sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Gumagawa ng salaset na gawa sa kawayan ang negosyo ng kanyang asawa. Dito po siya nagagawa. Yan po ang ginagawa niya. Dito lang po siya. Pinakayasan po yan. Ito nga po ang ginagawa niya, naaiwan po niya. Umpisan niya, ito na Sa loob ng 15 taon na kanilang negosyo, ay sumasapat naman ang kinikita nito sa kanilang pang-araw-araw. Paunti-unti na rin napapaayos ang kanilang bahay. Siya po ang lahat talaga nag-ano sa amin dito. Siya po ang gumagawa lahat. Kung anong wala po sa amin, siya po naghahanap. Siya po lahat. Maliban naman sa paggawa ng salaset, ay dumidiskarte rin si Tatay Renato sa panghuli ng isda sa ilog. Nang isda po siya, yan po ang panghuli niya. Minsan po pinagbibili, pag sobra po na sa amin, pinagbibili po namin dyan sa mga kapitbayan po, bahay. Saan siya gumagawa ng... Dito po siya nagagawa. Yan po ang ginagawa niya. Dito lang po siya. Pinakayasan po yan. Ito nga po ang ginagawa niya, naaiwan po niya. Umpisan niya, ito na Ito po kami natutulog, mag-anak po. Tutulog kayo, mama, ng mga kadalasan na kwentuhan niyo ni sir? Plano niya, sana makapaayos ng bahay namin, maayos ang kalagayan namin, huwag kami magugutom, yun ang sabi niya. Kawalan po talaga pag wala siya. Isa pa sa inaalala ngayon ni Nanay Glenda,
ay kung saan niya kukunin ang panggastos nilang mag-ina at pag-aaral ng kanilang dalawang anak. Kung nga po alam kung saan po ako kukuha ng income po mag-umpisahan. Hindi ko po alam kung saan po ako mag-umpisa. At dito lamang ika-2 ng Nobyembre, nang ihatid na nila Glenda sa huling hantungan ang labi ng kanyang mister na si Renato. At yan nga mga ka-aksyon, ang sinapit ng isang padre de pamilya matapos maaksidente nitong kasagsagan ng bagyong si Christine. At ngayong hapon kasama natin live sa ating studio si Glenda Agoho at ang anak na si Kathleen Agoho. Magandang hapon po sa inyo, Nay. Wala po din po. Opo, kami po ay nakikiramay sa pagkawala po ng iyong asawa, Nay. Opo. Kanina, Nay, habang pinapanood po natin yung video, panay po yung pagluha po ninyo, Nay. Alam po namin yung pakiramdam po ninyo, Nay. So sa muli kami po ay nakikiramay. Opo. Kumusta po kayo ngayon, Nay? Nang-adjust pa po. Opo. Kumusta po yung mga araw na hindi nyo na po kasama yung asawa po ninyo? Lagi po naalala po. Opo. So, nakita po namin, Nanay, na yung negosyo po ninyo ay natenga dahil po, syempre, wala na po si Mister. Opo. So, paano nyo po na itatawid yung pangangailangan po ng pamilya? Sa tulong po ng mga relief po. Sa tulong ng mga relief good po. Opo, yung mga ipinapaabot po sa inyo ng mga relief pack. No, so, paano yan, Nay? Yung mga anak po ninyo nag-aaral, yung mga pang-araw-araw po nilang pangangailangan, yung pamasahe. Yun po tulong po ng mga kapatid ko po. So, umaasa na lang po kayo sa tulong ng mga kapatid po ninyo. Opo. So, nabanggit niyo po kanina na si Mister yung tanging naghahanap buhay. Tama po, Nay? Opo. Opo. So, syempre yung mga kapatid niyo po, kapamilya, tumutulong po sa inyo. Opo. Pero ano po yung plano niyo doon po sa negosyo po ninyo? Yung natira po, papagawa ko po. Anong patatapos ko po yung natira na iwan niya. Sino po yung katulong niyo po, Nay? Maghanap po ng maggagawa po. So, hanap po kayo ng maggagawa. Trabador. Opo. Na pagpapatuloy po ng negosyo po ninyo. Okay, so eto, ikaw pang ilan kang anak? Pangatlo. Pangatlo. Opo. Nung nangyari yung sa tatay mo, nasaan ka nung mga panahon na yun? Nasa Maynila po. Nasa Maynila ka. So doon ka talaga nag-aaral, nagtatrabaho? Nagtatrabaho. Nagtatrabaho. So umuwi ka lang dahil dito sa nangyari sa tatay mo? Opo, umuwi po. Kasi nagulat din pa ako nung nangyari po yun kay Papa. Sabi ko, uwi po ako agad. Paano mo nalaman yung balita? May tumawag po sa akin. Sabi po sa akin, wala na daw po si Papa. So, nung nalaman mo yung balita, agad kang umuwi? Opo, umuwi po ako agad. Kahit mahirap po yung pauwi namin kasi na-traffic din po kami. Wala ko kaming madaanan kasi po baha. Pinilit pa rin po namin makauwi. So ngayon, andito ka na. Ano yung plano mo? Babalik ka pa rin sa Maynila? Opo, babalik po ako para magtrabaho. Pang-tatlo kang anak? Opo, pangatlo po. Opo. Kailan mo last na nakausap yung tatay mo? Nung week din po na yun. Kasi tinanong niya po ako kung kailan daw po ako uuwi. So, yun ang last niyong pinag-usapan? Yung tinanong ka kung kailan ka uuwi? Ano naman yung sagot mo sa tanong ni tatay? Sabi ko po sa kanya, pag tapos na po yung kontrata ko, saka po ako uuwi. So, yun ang napag-usapan ninyo? Opo, yun po yung huling usapan po namin. Kumusta naman ito si tatay mo nung nabubuhay pa? Kumusta yung relasyon niyo bilang mag-ama? Okay naman po, mabait po siya sa amin. Lagi niya po kaming naaalala. Ganun po. Ngayon na wala na yung tatay mo, ano yung namimiss mo sa kanya? Ano niya po sa amin, yung pag-aalaga po sa amin, mamimiss po namin. Kahit minsan po, di kami magkaintindihan, mamimiss po namin siya. Hindi kayo magkaintindihan? Bakit? Anong ba yung mga usual na hindi niyo pinagkakaintindihan ni tatay? Minsan po pag sa pera po, pag di agad
pag wala agad nabibigay, ganun. Minsan, Very normal, very normal sa, syempre, yung tatay. Opo. Matanda na rin, umaasa sa tulong ng mga anak. Opo. At syempre, parang payback time. Bilang tayo ay pinag-aral, ngayon may trabaho na. So, syempre, tulong din sa pamilya, sa Opo. magulang. Parang binabalik ko lang po sa kanya. Kung meron kang sasabihin sa tatay mo na hindi mo nasabi nung buhay, paano yun? Sabihin ko po sana, pa, sorry kung yung ibang hinihingi mo sa akin, hindi ko agad nabibigay. Sorry. Sana mapatawad mo ako kasi hindi ko agad nabigay lahat sa kanya. So yun yung hinihingi mong kapatawaran sa tatay mo. Opo, Mrs., balik po ako sa iyo, Mrs. Kayo po, kumusta kayo ni Mr. nung nabubuhay pa si Mr.? Okay naman po kami. Wala naman po kami pinag-aawayan. Mabait po siya. Ano po yung mga namimiss mo sa kanya? Yung pag-aalaga niya po sa akin. Ano yung tawagan nyo? Tawagan Renato po, Ato. Ato. Opo. At siya naman, ano po yung tawag niya sa'yo? Day. Day. Opo. Bakit? Ano yung pangalan nyo na? Glenda po. Glenda. Kaya Day. Opo. So, ano yung namimiss mo kay tatay? Yung pag-aalaga niya po sa akin. Pagligo po, pinag-igib niya po ako pampaligo. So, pati yung pampaligo nyo po iniigib pa ni Opo. tatay. Ganun ka-sweet si tatay. Opo. Bakit po, Nay? Wala po kayong gripo? Malayo po yung gripo sa amin, nasa baba po. So, hindi ka po nakakapaligo pag hindi po nag-iigib si tatay? Minsan naman, pupunta pa ako sa gripo. Ayun. Pero napaka-sweet ni tatay. Opo. No? Yun po Sweet yung po mga talaga bagay siya. na mamimiss mo po sa kanya. Opo. Opo. So, ngayon, Nay, na siyempre mag-isa nyo na lang pong tinataguyod yung pamilya, yung mga anak po ninyo. Ano po yung maaari pong maitulong po namin sa inyo, Nay? Doon po sana mapayos po yung bahay namin. Tsaka yung ano po ng mga anak ko po. Opo. Yung pang-araw-araw po ninyo, Nay, Opo. napakahirap, di ba? Opo. Opo. So, syempre ngayon po, Nanay, wala po kayong hanap buhay. Dahil Wala na, po. ano po yun. So, lagi na lang po kayong umaasa sa mga bigay po ng kapatid Opo. niyo. Mga relief po. Sa ngayon po. So, paano yan, Nay? Kung halimbawa wala ng relief, Yun nga po. wala na din pong tutulong sa inyo. Syempre, yung mga kapatid po ninyo, hindi naman habang buhay po tutulong po sa inyo. Dahil syempre, meron din silang mga kanya-kanyang pamilya. Opo nga. Ano po yung plano nyo, Nay? Paano nyo po haharapin yung araw-araw na buhay na wala na po si Mister? Hindi ko pa nga po alam kung paano po gagawin. Kung meron po kayong sasabihin kay Mister, ano yung tawag mo sa kanya? Ato. Ato. Sige, kausapin nyo si Ato. Sasabi. Diretso mo kay Ato. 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 Tulungan mo ako sa pang-araw-araw namin. Sa iniwan mong trabaho. Ayun. So, kahit nandun na si Ato, gusto nyo pa rin na tulungan pa rin kayo sa pang-araw-araw. Pero alam po namin na yung hirap talaga ng pinagdaanan po ninyo. Siyempre, nawalan po kayo ng padre de pamilya. Siyempre, yung haligi po ng bahay. Siyempre, yung mga anak po ninyo. Ilan pa yung mga anak nyo nag-aaral, Nay? 2 po. 2 pa. Anong year na po sila? Grade 8 po, tsaka grade 2. Grade 8 at grade 2. Ang bunso po nyo, grade 2. Opo. Medyo talagang napakabata pa, So, eto po na, makinig po kayo, kasi syempre yung Ako Bicol Party List, ang aming pong programa, ay meron pong nakahandang tulong para sa inyo. Para sa agarang pagtugon sa pangangailangan nyo, nasa kabilang linya ng telepono pa rin si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Miss Sally, magandang hapon sa muli. Magandang hapon muli, Miss Remy, at magandang hapon din po kay Nanay na mula po sa Pulangi, Albay. Opo, isa na naman na pamilya, Miss Sally, ang humihingi ng tulong dahil namatayan po sila nung kasagsagan po ni Bagyong Christine. Miss Sally, ano po yung maaaring tulong na pwede pong ma-extend ng Ako Bicol Party List para po sa pamilya ni Nanay Glenda? Yes po, nung marinig na po ni Congressman Saldi po yung kwento ng buhay ni Nanay na tumabit at sa kable ng kuryente, yung kanyang asawa niya ba yun? At
agad na nagpadala po ng tulong si Pong Saldi ng 10,000 na cash at makakatanggap din po siya ng food packs para po sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. So, yan po yung maitutulong po ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldi sa sinanay sa ano po na nangyari sa kanilang pamilya. Ayun, 10,000. Nanay Glenda, ano po yung masasabi niyo po kay Miss Sally at sa Ako Bicol Party List? 10,000 piso po ang nakahandang tulong po para sa inyo. Maraming salamat po sa Ako Bicol po. Kay ano po, Congressman Saldigo po. Salamat po sa tulong nyo. Ayun, opo. So, eto na, makakasimula na ulit po kayo ng inyong negosyo. Ano, Nay? Opo. Ikaw naman, anak, ano yung masasabi mo na yung pagpunta nyo dito ay may nakahandang tulong talaga sa inyo yung Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa binigay niyo pong tulong sa amin. Malaking tulong po yun sa amin, lalo na po sa mama ko. Pang simula rin po sa negosyo niya. Pag gusto niya pong may negosyo po siya, tulong po yun sa kanya. Maraming salamat po. Sa tingin nyo, Nay, ano po yung napaplanong simulan nyo pong negosyo? Paano ko po yung negosyo namin, patutuloy ko po. Ayun, so ipapatuloy niyo po yung negosyong naiwan po ng asawa ninyo. Opo. Apo. Sa muli, maraming salamat, Miss Sally Luces, ang political officer ng Ako Bicol Party List. Miss Sally, thank you. Po, walang anuman po and just mabalos po sa inyong lahat. Ayun. Nanay, eto po nanay, yung 10,000 piso nakahanda po na ibigay ko na po sa inyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 piso po nanay mula po sa Ako Bicol Party List. Ayan. Opo. At syempre, dahil nanay, umaasa lang po kayo sa mga relief goods. Eto nanay, may relief goods din po kaming ibibigay sa inyo, Nay. Tanggapin nyo rin po ito. Ayan, mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Salamat po. Ayan, Nay. Busy-busy si nanay. Ayan, Nay. Ayan, nakasmile na si nanay. Ang importante po, nanay, anumang pong problema ang dumating po sa atin, habang buhay po may pag-asa. Opo. Ayan. So naniniwala na po kayo, Nay, na yung Ako Bicol, katulong na kakampi pa. Opo. Ayan. Maraming salamat po, nanay. Ano, tatagan lang po natin ang ating pananampalataya sa pong may kapal dahil lagi po tayong may pag-asa. Ano po, nanay? Opo. Ayan. Salamat po. Sabi nga, Nay, bagyo lang yan si Christine. Bicolano po tayo. Opo. Ayan. Uragon. Ayan. So maraming salamat. Good luck din sa iyo sa pagbabalik mo sa Maynila para sa iyong trabaho. Mga ka-aksyon, maraming salamat. Yan si nanay at syempre yung tulong mula sa Ako Bicol Party List. Eto mga ka-aksyon, ano man ang hirap sa buhay, eto ang pakakatandaan natin dahil 36 days to go na lang. Pasko na. Merry Christmas mga ka-aksyon in advance at mga ka-aksyon sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap.
Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan.